Mahilig ka bang mag-edit ng mga pictures? Gusto mo bang matutong gumawa ng professional designs? O kaya ay magkaroon ng skills na in demand sa trabaho at negosyo? Wow. Alam niyo ba na sa panahon ngayon, graphics design is everywhere. From social media posts, branding, marketing materials, hanggang sa mga website at ads, lahat yan kailangan ng mga magagandang visuals. Dito sa ICSA, mayroon kaming graphics designing course na magbibigay sa iyo ng skills at confidence para maging isang certified at professional graphics designer. Ano nga ba ang matutunan natin dito sa graphics designing course? Adobe Photoshop para sa image editing at photo manipulation. Adobe Illustrator para sa advanced digital art at layouts. CorelDRAW para sa vector graphics at logo designs. Adobe InDesign para sa paggawa ng mga magazines, flyers, brochure, at sa paggawa ng iyong portfolio at marami pang iba. Bakit nga ba mahalaga ang graphics designing ngayon? Businesses need it para maging eye-catching ang branding at marketing nila. Social media influencers and content creators, ginagamit ito para mas maging engaging ang kanilang post. Companies hire designers to create ads, logos, and visuals na nagpapalakas ng brand identity nila. Plus, dito sa ICSA, once mag-enroll ka sa aming graphics designing course, magkakaroon ka pa ng free artificial training para mas mapadali ang design work mo. Wow. Ang klase ay available sa online live interactive class via Zoom at face-to-face classes. Kaya kahit saang bansa ka man kabayan, ay pwede kang mag-aral dito sa ICSA. Flexible pang schedule ng klase within sa aming office timings. Pwede kang mag-attend ng 2 times a week or 3 times a week, 2 hours every class session. Pwede ka rin mag-attend sa klase ng every day off mo lang. Ang requirements ay civil ID mo lang or any valid ID at picture 2x2 or selfie picture. At alam mo ba, after the course, makaka-receive ka ng certificate from ICSA at ito is CPD accredited na rin sa UK. Kaya ano pa ang hinihintay mo kabayan? Be one of the most in-demand designers today. Mag-enroll na dito sa ICSA, your partner in success.